Muli kaming nagbabalik dito sa pinakamagandang bayan ng San Fernando sa Pampanga, the Christmas capital of the Philippines at isa nga sa pinakamagandang bayan dito sa Pilipinas. We welcome you here at the Brenzy Giao Convention Center here at the beautiful city of San Fernando, Pampanga. Ito pa rin po ang 2026 Governor's Cup Pampanga presented to you by the Provincial Government of Pampanga. Beautiful faces all over the venue. Dito nga sa ating Brenzy Giao Convention Center talaga nga namang nagagandahan at nagwagwapuhan ang ating mga kabalen ngayong araw ng linggo who spent the time with us here inside the venue. And our game for today, ito nga namang mainit na laban ang pinakita sa atin kanina sa first game at ngayon inasang mas mainit pa ang magiging labanan dito dahil Minalin taking on Magalang. Both teams 6-3, talaga nga namang parehas na nagnanais na maka-advance dito sa ating semifinals. In our game at hand, it's Minalenyo first taking on One Magalang Metong King Panyalong. This is your 2026 Governor's Cup Pampanga at magandang hapon nga po muli Pilipinas kasama si President Ray Alaw. Ako po si Brent Tanaya at maya-maya lamang po ay makakasama natin ang ating courtside reporter na si Flo Del Agua. But before we go on further, mapapanood niyo po ang mga laro ngayong araw sa Facebook page ni Vice Governor Delta Pineda sa Facebook at sa YouTube pages din ng Pampanga PIO. Press Ray, napakaganda ng ating laban ngayong hapon na ito. Yes, actually, gustong bumawi ng mga both teams no, sa mga talo nila. Then, panalo naman nila, gusto nila madagdagan. Bakit kamo? Palapit na ng palapit to para sa tinatawag nilang step ladder, di ba? Ngayon, siyempre, hindi lang yun ang target ng mga yan. Final Four, then Finals. Especially may mga dating player si Cobb dito sa kabilang team, di ba? Na alam natin na may turo nila yung mga tinuro ni Vice Cobb Delta Pineda. A very star-studded lineup nga ng players and coaches. At ngayon nga, una natin pag-usapan ang standings. Parehas 6-3 itong Minalenyo first na at One Magalang Metong King Panyalong. Kung tutusin, triple tie sila sa number 3 spot. Aray at Minalin Magalang pare-parehas 6-3 yan. Pero nahulog sa 4-5 itong Minalin at Magalang. So, what are your thoughts? Parehas silang 6-3. So, ano sa tingin mo, Coach? Gaano kainit ang laban na ito? Isa lang ang plano ng bawat isa dyan na team. Kailangan manalo tayo para tayo umangat or makapili pa sila ng mga kalaban nila. Tama ka dyan, Press Ray. At muna nga natin pag-uusapan ito ngang Minalenyo first. Talaga nga namang noong last game nila against Lubao na isa sa ating top teams. Number 2 ang Lubao sa ating standings with 7-2. Talaga nga naman pinahirapan nila ang Lubao at nga yung second half yung naging spell ng difference para dito sa Minalenyo first. At kung titingnan nga natin yung stats, Press Ray, what are your thoughts? Grabe, 71-52. Ang laki ng lamang. Pero tingnan natin kung ano bang pwedeng gawin itong mga team na to. At kung titingnan natin mabuti, yung turnovers ang naging problema netong Minalin. Habang tingnan naman natin itong One Magalang Metong King Panyalong. Sila ay nagaling sa isang low-scoring victory against Santa Rita. So what are your thoughts on that, Presley? Siguro sobrang ganda ng depensa ng both teams. Di ba? Kaya mapapansin mo yung points nila is 53 and 47. Nanalo sila konting-konti lang. Talagang 6 napakanipis, ano? Yes. Talagang dun sa rebounds na out-rebound pa nga sila ng kanilang kalaban na Santa Rita with 54 against 48. Pero yung bench netong One Magalang talagang very difference maker, napakalaki. So ngayon, kausapin naman, ngayon ay makakausap na natin ang ating courtside reporter na si Flo Del Agua para sa ating courtside report. Flo, anong balita dyan sa'yo? Maraming salamat dyan naman. Alam nyo, nung kinamusta ko ang head coach ng Magalang na si Coach Ronald Sagmit, sabi niya sa akin, itong Minalin, hindi niya ito makakalimutan dahil nung unang beses na nagharap po sila sa ating eliminations ay naka-buzzer beater po ang Minalin dito sa Magalang. Kaya kumbaga bangungot po ang Magalang para dito sa Minalin, but this day could be a different story para sa kanila. At sa ilang sandali lang po, matutunghayan na po natin Minalin ko kontra po sa Magalang. Dito pa rin po sa loob ng Brenzy Giao Convention Center. Let's hear our starting fives. And your One Magalang. And now it's time to meet the starters for both teams. First, for your first Minalenyo. Starting at guard number 18, Carl Santos. Shooting guard number 8, Aaron Cordero. Small forward number 22, Jerome Salazar.
Power forward number 10, Adrian Marin. And center number 11, Adrian Pingol. First Minaleño is led by Coach Ronald Sagbit. And now let's meet the starters for your Juan Magalang. Point guard number 18, Miko Madaloto. Shooting guard number 12, Calvin Gizon. And center number 6, Prince Miranda. Small forward number 9, Andres Quiambao. And power forward number 4, Jake Loras. Head coach for Juan Magalang is Gilmon Aranilla. Game officials for this game, Art Herrera, Anthony Roque. Starters on your screen, Santos, Cordero, Pingol, Salazar, and Marin sila starting 5 ng Minalin. Habang sa Magalang naman, Quezon, Manaloto, Miranda, Flores, at Quiambao. They will lead this Magalang squad. And this again is your play-in game of your 2026 Governor's Cup Pampanga Intercities Municipalities Tournament, presented to you by the Provincial Government of Pampanga, led by Governor Lilia Pineda and Vice Governor Delta Pineda. Magandang hapon muli, Pilipinas, kasama si Flo Del Agua on the court side, Brett and I together with Pres Ray Alaw on the call. Magandang hapon muli sa ating mga manonood via the Facebook page of Pampanga PIO and their YouTube channel. Magandang hapon din sa mga nanonood via the Facebook page of Vice Governor Delta Pineda. What a block right there to start this ball game. At tapal din sa kabila, Pres Ray. At ang pagbigay ngayong araw na to, laban kung laban dahil sabi mo nga pares ng standing to. Walang plano to mga coaches na to kundi manalo. Look at that, bodies on the floor, bodies are everywhere at tatawagan nga ng 8-second violation. Etong Juan Magalang. At tingnan mo yung crowd ng ating Minalin First. Ang gandang pagbastan dahil tinawin mo, red balloons pa silang kasama. Talagang, this crowd is something, Pres Ray. Hindi lang marinig kanina kasi ang ingay ng crowd. Aha. Kaya yung pito, medyo na-delay. Pingol with the jumper, that is short. Putback is good. And Minalin is on the board. 2 points para dito kay para dito kay Salazar. Jerome Salazar rather. There's a steal para dito sa Minalin First. And here they come on the other. There is number 8, that is Aaron Cordero. Cordero setting up the play. Cordero sends it to the corner. That is number 22, Jerome Salazar, to the wing. Umistop ang kanilang offense doon. They have 8 to shoot. May mga mahabang player kung mapapansin mo, di ba? You're right. And yung haba na yon nagpakita, and that changed the shot of Aaron Cordero. Totoo. Kailangan lang talagang magkalaman itong mga to ng konti. Like yung big man kanina. Aha, na si Prince. Sa kapalit, di ba? Na malaki na, malapad pa. Complete package, kumbaga, Pres Ray. Inside they go. Nice fake. Kicks it out to Quiambao. Quiambao for 3. No. Rebound para din sa Minalin First. Salazar to the cup. Off the mark. Putback is there. Oh, no. Foul. There was a whistle. Hindi natin marinig, Yes. Pres Ray. Sigawan kagad. Aha. Talagang this capacity crowd, this jam-packed crowd dito sa Brenzigao, mahihirapan ka talagang marinig yung mga pito natin. So, our players has to be very attentive. Yung nga sinabi ko, di ba, pagka bumaba ka, wala ka ng upuan pagbalik mo. Tama. So, Jerome Salazar at the free throw line. He missed the first. 2-0 ang ating bilang. 8:15 remaining here in the first quarter. So, ito ang Minalin First ay pinangungunahan head coach Nald Sagmit. Habang ito namang Magalang ay pinangungunahan ni Coach Gilmon Haramilla. And ating mga maghihiting na coaches. Alam mo itong Minalin, ha? Yung mga coaches dito, nakakatuwa, yung mga assistant coach, mga dating player ni Governor Delta Pineda. Kasi bakit kamo? Yung mga yun, yung mga nasa bench nila, ang lalakas maglaro niya, saka physical yung mga yan. Aha. But there we see a foul. Kanina pa nagliliparan itong mga players natin on the deck. Talagang pisikalan ang laban dito sa ating laro ngayong hapon na ito. Alam ko, nag-enjoy panoorin ni Bob Delta Pineda itong mga bata na to dahil yung mga player niya, nagko-coach na ngayon, di ba? And we see a steal. Here comes Marin.
block was there. Marine recovers. 16 to shoot para dito sa Minalin first. Babalik sila sa labas. Here comes Cordero. Aaron Cordero to the cup. No. Rebound para dito sa Juan Magalang. Liparan ng liparan. Sarap panoorin. Aha. Manaloto to the baseline. Jumper, air ball. Rebound para dito sa Magalang. 3 on the way. Yes! That is Gabriel Santos. Sorry, that is Manaloto. That is Mikio Manaloto. Medyo nagkakahalo-halo ang pangalan natin dahil din sa ingay. Nakaka-distract pa. Press Ray. Kasi kung makapansin mo yung mga tao dito talagang, alam mo yung gusto supportahan ng mga team nila. Yeah. Fade away for Salazar. That's short. Rebound para dito sa Juan Magalang Metong King Panyalong. Ang hirap na tira na yun. Aha. Talagang it takes the talents of like Kevin Yeah. Durant, Yeah. Kobe Bryant. Talagang napakahirap. Here comes Juan Magalang. Manaloto. Mikio Manaloto. To the wing. 3 on the way. Quezon. No. Rebound para dito. The bump and the bucket. That's Prince Miranda. Marunong gumamit ng katawan, ha? Aha. Medyo magandang matchup to kay Carino, ha? And the layup is good. Para dito ay number 8, that is Aaron Cordero. Pero kung gusto nila magkaharap ni Prince Carino, Press Ray, kailangan nila magpang-abot sa finals dahil magkaiba ito. Bracket A matchup itong pinaglalabanan natin ngayong hapon. Totoo, kaya dapat ang goal nila pumasok sila sa final. That is right. But at the same time, kailangan din ng kapalit na galingan on their own bracket. Kailangan nilang talunan yung mga likes ng Angeles City sa kanilang bracket. Traveling nga tayo. Traveling And we're nga. gonna travel. And subs are coming in para dito sa Minalin first. Papasok na si number 1. That's Jeremy Vasquez and number 5. But we take a look at this replay. Nice move by Cordero and he lays it up and in. At babalik sa Minalin ang bola. Here comes Santos. Santos on the attack. Smothering defense para dito sa Magalang and there will be a foul on Mikio Manaloto. Natutuwa sa bangga ng mga batang to. Pero bago ang lahat, let's turn it over to Flo Del Agua. Flo, anong balita? Diyan naman pag-usapan natin muli si Head Coach Ronald Sagmit ng Minalin dahil ibang klase daw ang paghahanda ng kanyang team para dito sa Juan Magalang. Actually, mas lamang pa nga daw yung motivation galing doon sa kung papaano sila natalo ng Juan Magalang nung eliminations versus the fact na naka-play-in situation tayo ngayon. Ikaw ba naman kasi lamang kayo buong game pero natalo kayo ng Juan Magalang due to a dagger shot. Kaya sabi ni Coach Ronald sa akin kanina, hindi mo yun agad malilet go. Kaya asahan nila na ngayong araw, babawi kami. Brent and Press Ray. So, ito pala ay masakit na pagkatalo para sa Minalin. So, natalo sila ng Juan Magalang via game winner shot on their face of yung elimination round. Lamang pa daw buong laro nun ang Minalin. Ang sakit talaga para sa kanila, pero sa kabila naman talagang nagdiwang yun. Diba? Talagang isang malaking motivation booster para din sa Juan Magalang. As we see Flores with a layup. Angat sa 5 ang kalamangan ng Juan Magalang. 9-4 with 5:04 remaining here in the first quarter. Talagang napaganda ng opensa pinapakita. Let's take a look at the replay. Nice passing leading to a bucket. 9-4 is our score. Magbabalik kami. Nagbabalik kami rito sa Bren Vigiao Convention Center here at the city of San Fernando, Pampanga. 9-4 is your score. Lamang pa rin po ang Juan Magalang Metong King Panyalong over the Minalenyo first team. 5:04 remaining natitira. So, ano yung thoughts mo, Press Ray, sa first half netong first quarter natin? Yun, unang-una, siyempre, yung dalawa to, wala talaga inisip ngayon kundi manalo. Bakit kamo? Dahil sa parehas na standing, bukod doon, ang goal ng mga to, pumasok sa Final Four hanggang final. As we take a look at that crowd of Minalin, medyo mapang-asar din ang crowd ng Minalin. Talagang
They're taking it into the chest of Juan Magalang. Here comes Mikio Manaloto with the mid-range jumper. No good. Rebound para dito. Pupunta yan sa Minalin first. Yun talaga, parang Ginebra yan. Pang-anim yung crowd. Di ba? And here comes Minalenyo first with the basketball right now. Sa ilalim. 2 points for Minalin. And take a look at that. Grabe. Talagang crowd versus crowd ang labanan dito. Kumbaga, 6 versus 6 tayo dahil labanan din ito ng ating mga fans. Yes, tinuturo pa nila pa nakakashoot yung team nila. Mikio Manaloto to the wing. Inside to Miranda, and Miranda will miss. Offensive rebound para dito sa Juan Magalang. 3:52 remaining. The jumper is short. Rebound para dito sa Minalin first. And here they come on the break. Rivera. No good. Rebound para dito sa Juan Magalang. Medyo parang siya matadapa doon, kaya binato niya na lang. And he was looking for the foul, I think. Manaloto. Mikio Manaloto with the score. At respond ang crowd ng Juan Magalang to that. Kaya nagulat siya, mag-isa lang siya, yun ang dami. Here comes Minalin on the drive. Rivera lost the ball. Regains, regathers. The spin move is fouled. What a move right there, Presray. Kung sumute pa yun, di ba? Kagulo na naman dito sa Brent Sigiaw. So, 3:11 remaining here in the first quarter. Lamang po ng tatlo ang Juan Magalang. So, 2 free throws para dito kay number 1. That is just Luis De Leon. Oh, that is Vasquez. So yun, banggitin ko lang sa Jeremy Minalin, Vasquez. ang mga dating player ni Vice Gov Delta Pineda yan sila, Guillaume, Kiambao at Biclat. Yes, mabibigat na player ni Vice Gov yan. Star-studded pala ang, Yes. ang coaching staff netong Minalenyo first. Totoo yun. So, back into live action. 11-10 is our score. Lamang po ng isa ang Magalang Pampanga right now. Here comes Quizon to the corner. Herrera for 3. That is short. Rebound para dito kay number 5. That is Jazrel Rivera. Jazrel Rivera kicks it to the wing. Santos for 3. No. Salazar with the rebound. Balik sa kanila ang bola. Here comes Rivera. Step back. Long three-pointer. Yes! Kaya pala humingi ng screen. They needed that three-point shot dahil lumahabol na ang Juan Magalang. Actually, nalamangan na nga sila. There's a fadeaway off the mark. Rebound para dito sa Minalin. Here comes number 18. That is Gabriel Santos. Gab Santos on the drive. Spinning in traffic. Kicks it out to Rivera. 8 to shoot para dito sa mga nakaputi at pula. To the corner. Dungo to the corner. Jumper. Baseline jumper. No. Rebound for Juan Magalang. Under 2 minutes remaining here in the first quarter. A low scoring compared to the other games that we covered, Presray. Yes, parehas na excite pa eh. Talagang lahat sila. Yun, pumupukol. Three is good para kay Juan Magalang. Anong low scoring ka dyan, Fred Talaya? Kaya namin umiscore. Yes, talagang kailangan lang nilang i-maintain yung ginagawa ng defense, then offense naman will follow eh. Here comes Santos. Dancing, 10 to shoot para dito sa Minalin. Crossover and grabe ang tapang ng batang ito. Ganda ng crossover niya, ganda ng balance, talagang nakakuha ng foul. At magandang lalaki. Yes. Santos. Matik. At take a look at the replay. That three-point shot by number 12. That is Kelvin Tizon. That's his first three-pointer of the game. At lamang ngayon ng isa. Juan Magalang Pampanga. And here comes Santos at the free throw line. Shooting 2. And here he comes for the first. Maganda ang form netong si Santos. Medyo malakas lang ang pulso. Yes. Kailangan lang na medyo palobo ng konti. Second at the line for Gab Santos. At nagkikis-kisan agad yung mga players sa ilalim. Wala pa yung free throw. Totoo yun. Talagang lahat sila gusto makakuha ng rebound. Kabila naman gusto makakuha ng offensive rebound. Herrera.
1:20 remaining here in the first quarter. Here is Manaloto, Mikio Manaloto. Hindi pa gano'n nagpapahinga itong batang ito. Aguas to the wing. Mikio Manaloto, alley-oop! And Justin Flores with the basket. Hindi na binaba. Yes, sir. And with 58 seconds remaining and almost a steal. Rivera fakes, drives. Inside they go to Vasquez. He is fouled, but that is a good move by Vasquez, Presre. Talagang gusto niyang end one kaso hindi na talaga nakakonect. As we take a look at this replay, take a look at that alley-oop play. Good recognition and the score from number 4. That is Justin Flores. Vasquez at the free throw line for 2 shots. His first is good. Payat lang yung Flores pero ang haba. Tapos yung wingspan niya parang hindi na ayon sa akin niya dahil sobrang haba. Vasquez at the line for his second shot. In and out. Rebound by number 61. That is Alain Laksamana. And he stepped out of bounds. So turnover yon para sa para dito sa Magalang. Yes, nagulat siya doon kasi sinulubong agad siya ng dalawa. Talagang nakaka-bother yung depensa nitong Juan Magalang. And here comes Rivera on the attack. Rivera, step back three. Short, rebound for Herrera. 30 seconds remaining. So babagalan ng bahagyan ng Juan Magalang for their last shot of the quarter. Aguas sends it to the corner, down low. Kick it out to Mikio Manaloto. Manaloto kicks it. Corner 3, Herrera. Too strong. Babalik sa Juan Magalang ang bola. They take it too early. No problem. That is number 15 for the three-point shot. That is Inigo Aguas. 5 seconds left dito sa ating first quarter with 2, with 1. And that is no good. And that will take us to the end of the first quarter. A very low-scoring first quarter but high-intensity basketball, Presre. Kita mo naman yung ginagawa nila doon. Parehas, nagmadepensa, umopensa, lahat tumatakbo. Tingnan natin yung mga highlights. 3-point shots, 2-point shots, layups, everything. Pero yung depensa nitong dalawang team na ito, yung nagpapaangat sa kanilang dalawa. At tingnan mo naman, Presre, dikit na dikit pa ang ating laban at the end of the first quarter. Talaga nga namang, ayan, let's see, long threes para dito sa Minalenyo first at yung crowd is it's gonna be another factor for both of these teams. Our end of the first quarter score is 19-15. Lamang po ang Juan Magalang, Pampanga. Magbabalik kami rito sa Renzi Giao Convention Center. Nagbabalik po tayo dito sa Pampanga Governors Cup 2026. We are heading into the second quarter, basketball fans. Pero bago po yan, balikan natin yung sinabi ng aking analyst na si President Ray Alaw. Kanina sabi niya kung nasaktan ang Minalin doon sa buzzer beater na pagkapanalo, isang malaking pagdidiwang naman yon para sa Magalang. And true enough, sabi po sa akin ng kanilang assistant coach na si Coach Christian Santos na it was a true test of their character. Na nakaka-proud nga daw na sa murang edad, kayang-kaya na kumuha ng mga clutch shots ng kanyang mga bata. Pero sabi ni Coach Christian, yung character daw ng mga players na yon at yung level ng paglalaro nila at kung paano sila nanalo sa Minalin, hindi pa daw yun yung kanilang full potential. At mas malalaman pa daw ng ating fans kung ano ang kanilang full potential kapag nanalo po sila sa play-in match na ito. Yan muna sa ngayon. Brent, balik sa inyo. Thank you very much, Flo Del Agua, as we welcome you here in the second quarter here inside the Renzi Giao Convention Center. Oh my goodness, what a move! Upo po Kakasimula sa pa lang ere. natin. Nakita mo yung umingi ng upuan yun Pwede pa nga siya magkape doon kung gusto niya. Once again, this is your 2026 Governors Cup Pampanga, presented to you by the Provincial Government of Pampanga, led by Governor Lilia Pineda and of course, Vice Governor Delta Pineda. Mapapanood po ang ating mga laro via Facebook sa Facebook pages ng Pampanga PIO at ni Vice Governor Delta Pineda. Mapapanood rin via YouTube sa Pampanga PIO YouTube channel.
Once again, magandang hapon Pilipinas together with President Ray Alaw and Flo Del Agua. Brent and I are on the call as we take a look at this replay. Look at that. Pwede pa magkape. And that is your shot of the quarter. Inupuan yung kalaban. Grabe. Pero yun nga, kagaya na nabanggit nga netong ni Flo kanina sa kanyang report, this game will be a test of character for both of these teams. Totoo yun kasi unang-una, yung panalo mo, parang, ay, chamba lang yun kasi 1 point lang lamang, di ba? Pero ang totoo nun, panalo is panalo. Diba? A win is a win, kumbaga ika nga nila. And that's a basket, 19 all para dito. We are tied. Pressure para dito, and we got an 8-second call. Great defense for Minalenyo first. As we take a look at the play of the quarter, the bump and the bucket para dito sa Minalenyo first. Pansin-pansin, katabla na nga ang ating laro, Press Ray. Parehas talaga hindi magpapatalo yan. Talagang gaganda nila yung both defense nila. Tapos yung opensa naman talagang well palo pag maganda yung depensa mo eh. Di ba? Kaya kung sinong maganda ipapakita ang depensa dito, yun ang mananalo. Talagang pinapakita nila yung pagiging tablo nila sa standings. Talagang dikit na dikit ang kanilang laban ngayong hapon na ito. Hanggang ngayon, dikit eh. All 19. Di na ako magtataka kung mag-overtime pa tayo dito. Nako po. Sana ay wag nating mabati, pero here we go, back into live action. Here comes number 22. That is Jerome Salazar into the corner, off the mark on the 3. At mananatili sa Minalenyo first ang bola. With a fresh 14 on the shot clock. Here comes Minalin inside to Dungo. Salazar, mid-range J. Pasok yan para kay Salazar. Trademark ng Minalin ang magturo, ano? Yes. Talagang kanina pa nila tinuturo yung kalaban nila every time they score. Rebound for Minalin. Here they come on the other end. 21-19. Parang ano no? Ano kayo? Nakashoot yung team namin. Rivera, jump shot. No. Rebound para dito sa Juan Magalang. Here comes Herrera. Herrera, masyadong mataas yung pasa, Press Ray. Yes. Kailangan mag-relax. Aha. Kung anong play na pinapatakbo ni coach, mag-follow para, alam mo yun, maging maayos yung tatakbo nila. And recognize your man. Ano bang abilities nung papasahan mo ng bola? Kaya ba yung tumulo ng Totoo. mataas para kumuha ng mga ganong katataas na pasa? Can he get bounce passes? Ganon. Kasi minsan, sa mata pa lang, may sinyasan eh. Yes. 21-19 is your official score. Lamang po ng dalawa. Itong Minalin Pampanga. Bounce. But we got some discussions going on. So there should have been an 8-second violation. So there is an 8-second violation. So medyo may clashing of ideas lang itong ating mga referees, ano? Yes. Ang maganda doon dahil tatlo sila, kung ano yung hindi nakita ng isa, may tuturo nila. Kumbaga may defining factor. Yes. Rebound for Aguas. Aguas for 3. No. In and out. 21-19. This game remains close. Depensa ang panlaban ng dalawang kupunan na ito. Totoo, kaya makapansin mo yung score nila, 21-19, hindi talaga lumalayo. We got a foul on De Leon. That is Luis De Leon with the foul. 21-19 nga po ang ating score. 6:47 remaining. Binabati po namin ngayon si Governor Lilia Pineda and Vice Governor Delta Pineda who is watching. Monitoring talagang pinapanood nila ito kahit wala sila dito mismo ngayon sa venue. Talagang they're closely monitoring dito sa ating mga kabataan dahil nga grassroots program ng Pampanga napakalakas pagdating sa basketball. Totoo yun. Laki talagang blessing to sa mga manlalaro dito sa Pampanga. What a move right there! Pinoy step! Pwede. Nikyo Manaloto with the basket. Tabla ulit tayo sa 21. 17 on the shot clock. Corner 3. High arcing shot. No good. Rebound para dito sa Juan Magalang. Here comes Herrera on the attack.
He scores! That is Gerald Herrera. At balik sa magalang alamang palitan lang tayo para tayo nakasakay sa season ngayon, Press Ray. Yes, talagang ayaw magpatalo ng both teams. Talagang laban kung laban hanggang dulo. Rivera to the corner. De Jesus with the bump. He's fouled and he'll be heading to the line for 2 free throws. Hindi naman yung lipat niya. Talagang, yes. Hindi matatawaran no? Herrera. At dumila pa. Kaya nakita niya may defender. Bali Oo. wala sa kanya. Parang kita. Yes. Yan ang magandang attitude. Talagang with the no contact, no problem. Talagang Angat kung angat. So first free throw para dito sa Minalin and its lead is down to 1, 23 to 22. De Jesus with the second free throw. Yes! At don't look now, tabla na naman tayo. Kung bibilangin mo, nakakailang tabla na tayo. Oo, mamaya malalaman natin yan sa ating First up pa lang, ha? statistician. First up pa lang, di ba? Here comes Juan Magalang. Herrera on the attack. Herrera leads it for Manaloto. Mikio Manaloto with the dance. Manaloto sizing up against Santos. Para silang number 18 doon. The jumper is good para dito kay Luis De Leon. At lamang ulit ang Magalang ng dalawa. Marin, process, lost the ball, recovered, at pupunta sa Juan Magalang ang bola. Gaya nga na sinabi mo, ang ganda ng mga depensa nila. Both team talaga nagpapakita ng pangit sa depensa. At talagang yung pangil sa depensa na yun ay nagpapatunay. Yung score pa lang, napakababa. Usually, this is a first quarter score or talagang mid first quarter pa lang yung ganitong score. But right now, kalahati na tayo ng second quarter. Yan pa lang, 25 to 23. And Manaloto is fouled. He'll be heading to the free throw line for 2 shots. Parehas talagang walang bigayan. Talagang lipat talagang to walang lipat, foul kumakawala. to foul. Yun ang maganda sa bakbakan na to. So, talagang merong desire parehas sa team na makapasok sa ating semifinal round as Manaloto gets the first free throw. Kaya para both coaches talagang hindi mapakali dahil pag nanalo ka nga naman dito, advantage para sa'yo. Yes. At babalik sa Juan Magalang ang bola after that nawalan ng espasyo. Etong si number 22 na si Jerome Salazar. And he turns the ball over. Nakakatuwa yung batang yon. Maliit pa siya pero kayang-kaya ng iba to yung bola sa kabila. Talagang malawak ang future ng Pampanga pagdating sa basketball. Yes, hindi lang nakunan ng cameraman natin, sayang. Yes. And it just shows sa mga appearances nila sa ating pros. In the MPBL, they are multiple-time champion. And ang dami nating PBA players who hail from Pampanga. Sobra. Ilan na examples natin, Jason Castro, Arvin Santos, and a lot of more. Here comes Juan Magalang. Aguas on the attack. Aguas with the spin, lost the handle, pero may foul na tatawagin doon ng ating referee. The coaching staff of Magalang looking for an unsportsmanlike foul. May mga tinatawag kasi yung official natin na depende yan eh, sa area kung anong hawak bang ginawa o hindi naman sinasadya. Tsaka kung meron bang hostile act na matatawag. Yun yung tawag pag unsportsmanlike, a hostile act. Kaya ang hirap din ang trabaho ng mga official referee. Talagang sila yung sasalo ng galit ng mga fans whenever Mga there's a coach, call diba? not going their way. Mga player. Yes. Kaya kung makapasin sa Talaga. mga highlights, minsan inaaway yung referee, di ba? Kaya bilib na bilib tayo sa ating mga referees ngayong araw na ito. Cordero! Wow! Lipad kung lipad. At alam niya kung kailan bibitawan yung bola for the floater para hindi matatapal, Press Ray. Ganda ng timing ng bata na yun. 26 to 25, lamang po ng isa ang Magalang. Here comes Mikio Manaloto with a cross and he is fouled by number 18, that is Gab Santos. Manoloto, kanina pa maraming gustong gawin. Pero talagang nade-deny siya. Yes, ang ganda ng Netong- pinapakita ng depensa. Talagang ang gandang i-check na stats natin si Mikio Manaloto mamaya-maya lamang. 3:44 remaining here in the first half. Here comes Aguas on the attack. Sizing up the defense of Minalin. There's a screen set. Aguas for 3. Yes! Inigo Aguas from downtown and the lead is up to 4 for Magalang. Kaya pala may pitch yung depensa sa kanya. Shooter pala yung Aguas.
Put it up, no good. Rebound para dito sa Minalin first. Santos, bounce pass. Fake, fire. And yes! Another basket para dito sa Minalin. Walang lumalayo, Press Ray. Talagang huwag kang lumayo, dito ka lang sa akin. Oo. Clingy itong dalawang team sa isa't isa as we see Laksamana with the layup. Ang ganda ng pasahan, kung makikita mo. Talagang may ball movement. Yes, yung both teams, hindi yung kanya-kanya. Steal by Juan Magalang. Ayun na Nice naman. pass! Mikyu Manaloto with the fake and fire. And hawak na ulit ng Minalin yung first ang bola. Here they come on the other end. 33-27 ang ating score. And there will be a foul called dito sa Juan Magalang. Dahil sa haba ni Flores, talagang ginawa niya na lang na ma-foul. Yung supalpalin siya nun. As we take a look at this replay, this is your play of the quarter. Yung sinasabi natin kanina, Presley, na ball movement at yung tapang netong si Mikyu Manaloto to absorb contact from our players. 33-27 is your score. 2.5 remaining here in the first half. This is your second game of your step ladder elimination game dito sa Brenzigao Convention Center. Once again, this is your 2026 Pampanga Governors Cup presented to you by the provincial government of Pampanga. Of course, led by Governor Lilia Pineda and Vice Governor Delta Pineda. Ang laking bagay ni step ladder, lahat nagkakaroon ng chance. Talagang 5 teams instead na Final 4 agad per bracket. Nagbigay tayo ng chance sa panglima. Dahil minsan yung mga panglima na yun, yun pa yung kumbaga tinatawag natin sa larong kalye yung nakakalason. Talagang minsan sila pa yung mga nagkakampiyon. And we'll never know. Like New York Knicks, ha? New York Knicks is one example. 2:20 remaining. Grabe ang depensa na itong dalawang team. Mikyu Manaloto to the corner and that's a turnover para dito sa Juan Magalang. Medyo nagmadali. Talagang bawat galaw, sigawan kagad. 2:08 remaining here in the first half. Hawak ngayon ng Minalin ang bola. Rivera fires a long three. Short offensive rebound but there will be a foul call. Yan, nahawakan talaga. Pero ang ganda ng depensa nila. 2-3 pero lahat nadidinay. Kung kung nasan yung bola, left and right, nandun kagad. Advance sila. Hindi sila pumapayag na makashoot kagad, agad-agad itong kalaban nila. So Dungo will be at the free throw line. His first free throw is good. It is now 33-29. (33-30) is your official score. So we are making some adjustments with our graphic. Pero bago yan, tatawag muna po tayo ng timeout. Lamang po ng tatlo ang Magalang. Juan Magalang metong King Panyalong 33-30. So we will magbabalik kami rito sa Brenzigao Convention Center. Back inside the Brenzigao Convention Center, that is JJ Herrera performing at the clutch para dito sa Juan Magalang metong King Panyalong. 4 out of 7 from the field, pero yung 12 points niya napakabigat para dito sa Juan Magalang. Pero bago ang lahat, let's turn it over to Flo Del Agua. Flo, anong meron? Salamat, Brent. Sa ganda at smooth ng pasamahan nitong Juan Magalang, akalain niyo po ba na halos 2 months ago lang sila nagkakilala at nagkasama-sama sa loob ng court? Yan po mismo ang kwento sa akin ni Jeron Herrera kanina. In-acknowledge nga nila early in the season na baguhan pa lang sila kaya for sure magkukulang pa sila sa chemistry. Pero kung kulang daw sa isang aspeto, bawiin na lang sa iba. Kaya dagdag sa akin ni Jeron, what we can really pride ourselves on ay kaya po naming ma-out-hustle ang kahit sinong team sa liga na to. Let's see if this will come true in this match. Gentlemen, balik sa inyo. Para sa isang team na 2 months pa lang nagkakasama, makaabot kayo dito sa playoffs, napakalaking bagay na para dito sa Juan Magalang. Yes, ang laking impact nun para sa mga batang to. And it just shows na talagang may magkakaroon ng malaking chemistry itong team na ito. Dahil imagine, 2 months pa lang kayo magkakasama and yet you finish 6-3 in your bracket. Narito kayo ngayon sa play-in game with the chance to advance to the semifinals.
Ang maganda pa doon, iba yung fighting spirit nila. Aha. Yung mga salita lang na kayang-kaya namin sabayan. Lahat ng team, iba yun. And they're showing it right now. Lamang pa nga sila ngayon ng 3 against dito sa Minalin. Counted and 1 and free throws pa. Dadagdag para dito sa Minalin. Inunti na naman ng Minalin. And that is number 8, Aaron Cordero with the basket. Sorry, that is Dungo with the putback and the foul. Pupunta sa linya, ito si Dungo. That is Matthew Dungo and don't look now, we are tied again. So, medyo curious ako kung ilan na kaya ang lead changes at tabla nitong laro nito. Mamaya alamin natin yun sa ating mga statisticians. Medyo nakaka-curious na kasi kanina tabla na, nakailang beses na tayong tabla dito sa ating laro ngayong hapon na ito. Yes, totoo yun. Talagang ayaw bumitaw ng both teams. Lahat sila dumidepensa ng maganda. Opensa naman, halos balance ang nangyayari dito. 1:20 remaining. Very balanced nga ang nagiging labanan ngayong hapon na ito. And here comes Juan Magalang. Here is number 24. That is Lucky Masiklat. Corner 3, Herrera. Off the backboard, won't go. Rebound para dito sa Minalin. Rivera on the attack. Kicks it to the corner. Salazar drives, kicks it out to Cordero. Cordero will fire. No. Rebound para dito sa Minalin first. One-handed hook shot. No count. Traveling yun, Press Ray. Yes. Travel talaga. Hindi na umakali mga coaches. Kitang-kita nila. Nakaplanta na yung pivot. Umiikot pa ulit eh. So tatawagan ka talaga ng ating mga referees. But before we go on any further, meron muna tayong timeout. It is currently 33-33. Tablado pa rin tayo, so we will be back. Back inside the Brenzigio Convention Center here at San Fernando, Pampanga. And there are some beautiful faces here at the crowd. Talagang nga namang medyo shy type yung iba. Talagang iba, patay mali siya, no? Rest rate talagang. But Pampanga is a beautiful province and you can see it from the people pa lang. There's a trap and there's a foul called. Napakahigpit ng depensa, Press Ray. Yung mga shy type, hindi mga nagpaalam yun. Na nandito sila. Talagang mamaya, baka i-text na ng kanilang mga nanay, gano'n? Yes, yung mga dead man naman, alam nila yun. Oo, talagang hindi naman patay mali nagpaalam sila. sa mga boyfriend yun. Okay. Cordero. So, meron na tayong 6 league changes and 6 ties. Grabe. Talagang palitan, kabilaan. So, 6 league changes and 6 ties para sa larong ito. And look at that. Tabla pa rin tayo. Siyempre, shoutout natin si Coach Kim Di Pedro. Yun! Sa ganda ng pinakita Oo, niya sa trabaho. talagang ang bilis maghanap ng stats. Yes. 10 to shoot para dito sa Minalenyo first. And we got a Travel. travel. Yes, travel talaga. 29.9 seconds remaining. Still a low scoring compared to the other games. Kagaya kanina, nung first game, medyo mataas yung ating scoring kanina. Fast pace. Dito, ang bagal ng pace, pero punong-puno ng depensa, Press Ray. Totoo yun. Talagang kung titignan mo, ngayon pa lang, full court press lang naman sila. Tapos pagbaba niyan sa half court, tao-tao lang na wala talagang tigil. Quezon. Now to Masiklat. Rivera is on him. Masiklat escapes from the defense. 8 to shoot para dito sa Juan Magalang. Inside they go. Smothered. Block was there. 8 seconds remaining para dito sa Minaling first. Cordero scores. 3 seconds remaining. 2 seconds. Herrera fires. No good. And that will take us to the end. That is another lead change, Press Ray.
That's the 7th lead change of the half. At makapagbabaon nga po ng 2 puntos na kalamangan etong Minalin towards halftime. At titingnan natin ang ilan sa mga highlights netong first half as we take a look. Mid-range jumpers, punong-puno yan para dito sa Minalenyo first. Pero yung depensa ng magkabilang kupunan, nandiyan din. Pero yung layup mula dyan kay Herrera, those nice passes, those jump, yung mga hook shots na yan, yung mga simpleng hook shots. Kumbaga yung mga fundamentals ng basketball, kumpletong-kumpleto ngayong araw, Press Ray. Kita mo naman, walang tumitigil tumakbo, walang tumitigil sa depensa. Talagang ang ligpit, both teams. Mga coaches naman, kanya-kanyang diskarte para paano ba to? Kasi ang ganda rin ng depensa ng kabila. Dito naman sa kabila, ang ganda ng depensa. Bawi tayo sa opensa naman. Opensa naman, ganun din, palitan ng palitan. Ang ganda ng bakbakan. 35-33 sir halftime score. Lamang po ng 2 ang Minalin. Kapampangan misakwak. The Kapampangan region, even in those days, it was a land rich in natural beauty and resources. Gabunding pantas at marangal. But long before the age of progress, the Kapampangans had already built a thriving civilization, rich in culture, governance, faith, and trade. In 1571, after the fall of local hero Tarik Soliman, Pampanga became the first Spanish colonial province, its fertile plains turning it into the breadbasket of Luzon. Through the centuries, Kapampangans proved their courage and leadership, from defending their land to producing the country's first priests, nuns, and doctors. In every era of change, they stood at the front lines of reform, from General Maximino Hizon and Jose Alejandrino to Francisco Macabulos, Pedro Abad Santos, and in modern times, Benigno Ninoy Aquino Jr., whose legacy reignited the nation's democracy. Nananatili pa rin ang Alert Level 5. Daan-daan ang nililipat sa resettlement areas. Nagkaroon na naman ng pagputok. Kalunos-lunos ang sinapit ng mga taga-Pampanga. Then came Mount Pinatubo's eruption in the 1990s, one of the most powerful volcanic events of the century. Thousands of homes were lost, livelihoods destroyed, and Pampanga lay buried under a sea of ash and lahar. Many thought it would never recover, but resilience defines the Kapampangan spirit. From devastation rose opportunity. What was once ruin became renewal. From a cradle of ancient civilization to a center of modern progress, Pampanga continues to rise, stronger, smarter, and more dynamic than ever. At the heart of Central Luzon rises a province at the forefront of trade, travel, and transformation. This is Pampanga. Just an hour north of Metro Manila and home to the world-class Clark International Airport, Pampanga stands as the gateway to Northern Luzon, to Asia-Pacific and beyond. Driven by perseverance, blessed by nature, Pampanga spans over 2,000 square kilometers of rich, fertile land, sustaining not just households, but entire industries. A vital source of grains and vegetables, from golden rice fields to high-value crops, livestock and poultry, pigs, cattle, chickens, and ducks. Dairy and eggs, fresh milk, artisan cheese, local produce, aquaculture, tilapia, catfish, crabs, prawns, and bangus.
This abundant harvest fuels regional food security and powers national supply chains across the Philippines. When it comes to flavor and experience, Pampanga is second to none. Here, food is more than nourishment. It's an art, a heritage, and an identity. From gourmet dining to legendary Kapampangan dishes like sisig, hailed globally as one of the best pork dishes in the world, to beloved heirloom recipes like bringhe, humba, and bold delicacies like stuffed frogs, mole crickets, and native snails. And the desserts? Colorful kakanin, handcrafted pastries, and of course, halo-halo. Pampanga's culinary legacy is so rich, it keeps the world coming back for more. And it only gets better. Homegrown brands known for their flavorful tocino, longganisa, hot dogs, and taba ng talangka have gone from local favorites to global exports. Today, the world is not only getting to know Pampanga, it's starting to taste it. But it's not just taste and talent, it's craftsmanship without limits. From the handmade guitars of Guagua to the hammered metalwork of Apali, aluminum wares of Florida Blanca, gaskets and pottery of Santo Tomas. The sacred Santos and masterful furniture of Betty's. To the world-famous lanterns of San Fernando. And rising stars in fashion. Philippines! Kapampangan's creativity is boundless. It's no wonder Pampanga draws thousands of visitors each year. From natural wonders to world-class attractions. Luxurious hotels, scenic resorts, theme parks, and ecotourism escapes. The province feels like a tour around the world, yet remains proudly authentic Filipino. A place so beautiful, you'll ask yourself, am I still in the Philippines? And the celebration never stops. Year-round festivals, including the spectacular Giant Lantern Festival, the only one of its kind in the world, draw thousands of spectators, even millions online. These vibrant parades and sacred traditions reflect a joy rooted in something deeper.
Fate. At the heart of every celebration, every gathering, every triumph is God. In Pampanga, faith is the foundation. Culture flows from the soul. Today, nothing can stop Pampanga's unstoppable rise. Business is booming. Investors are arriving. Opportunities are multiplying. From steel and garments to BPO, retail and manufacturing, even the quarrying of Lahar, once a disaster, now drives a billion-peso industry that powers local growth. At the heart of this momentum lies the Clark Freeport Zone, a dynamic ecosystem where innovation, tourism, and enterprise converge. Clark stands as one of the country's most exciting Babalik po ang Governor's Cup 2026 dito po in the beautiful city of San Fernando, Pampanga. Flo del Agua here at the half at sinamahan po ako ng napaka-importanteng tao ng Minalin, Pampanga, ang kanilang Mayor Philip Nagit. Good afternoon po, Mayor, at thank you so much for joining me. Tulad nga po ng napagkwentuhan natin, itong 18 under po ninyo na lineup at narinig ko, baguhan po na first time, kumbaga, na makasali ng ganitong kalaking liga and yet napakaganda ng kanilang naging performance. Ano pong masasabi nyo sa nilalaro ng mga bata nyo, especially during the eliminations, na maganda po ang kanilang standing? Yes, good afternoon. They are having a good game on the first 2 quarters, but I think they can give their best on the last 2 quarters. And maybe they are new to this big league in our province, but I just told them that they have to feel relaxed, enjoy the game, and I think they are more composed now. Parang may pagka-basketball fan, basketball coach din po pala ito si Mayor. Sabi niyo nga po na maganda man po yung pinapakita nila during the first 2 quarters. Alam niyo po na kaya pa sanang iangat. Mayor, ano po ba yung kultura ng basketball sa Minalin? Bakit po importante na meron pong representation ng inyong bayan dito po sa Intertown? You know, sa bayan namin, they are very fanatic. And I do believe lahat naman ng Kapampangan, di ba? Because of our Vice Governor na nasa basketball. So, and malaking tulong ito for lifting our youth, no? Not just sa kanilang potential, na ma-enhance yung potential nila, most especially yung discipline. And it promotes tourism din sa aming bayan. At Mayor, grabe po yung suporta dahil kayo po, dahil sa kahit napaka-busy po ng inyong schedule, sa linggo po, nandito pa po kayo at sumusuporta sa inyong team. Mayor, para masalo pong ganahan ng inyong players, batiin nyo naman po ang bayan ng Minalin. I'm sure nanonood po sila ngayon. So ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng supporters ng ating basketball team, sa ating kababayan. Maraming salamat po. And good luck sa ating mga players. Good luck din po sa inyo sa paparating na second half. Once again, the Mayor of Minalin, Philip Nagit, thank you so much po for being here. Brent and Presre, I'm sure you have your thoughts about the first half. Balik muna sa inyo. Thank you very much, Flo del Agua, for that interview with Mayor Philip Naguit of Minalin, Pampanga. 35-33 is your halftime score. Panoorin mo natin ang ilan sa mga halftime highlights. Presre, your thoughts on the first half? Kung titignan mo, yun ang nangyayari dito sa game na to. Kailangan ng bawat isang panalo eh. Kaya kung makikita mo, ang higpit ng mga depensa at opensa. Yung opensa naman talaga magre-relay na yan pag maganda depensa mo eh. Tingnan mo yung mga highlights niya. Kapansin-pansin nga, 7 lead changes, 4 times tayong nagtabla buong first half. Talagang pinapakita nga nito na dikit ang ating laban, and it just shows not just on the score, pati na rin sa kabuuan ng ating stat sheet. Mapapakita nga namin sa inyo ang inyong halftime statistics. Sa field goals pa lang, dikit na dikit, 46% para sa Minalin, 50 para dito sa Magalang. Yung turnovers, hindi rin nagkakalayo, 7 versus 6, lamang doon yung Minalin.
yung bench points, Press Ray, gaano ba kahalaga na malalim ang bench ng isang team? Sobrang halaga niyan kasi i-consider mo yan na nakakatulong sa'yo, especially sa mga key player mo. Pag yung pati bench player mo, nag-aambag. At tingnan nga natin ngayon ang ating leading scorers para sa first half na ito. Matthew Dungo is the leading scorer para dito sa Minalin with 7 points. Sinamahan siya ni Paul Rivera, Jerome Salazar with 6 points and 5 rebounds. Aaron Cordero, 6 points habang sa Magalang. Jake Flores and Mikio Manaloto with 8. Inigo Aguas with 6. And Kelvin Quizon with 3. At balik nga tayo dito sa Bren Sigiao Convention Center here at the San Fernando, Pampanga. This is your 2026 Governor's Cup Pampanga Intercities Municipalities Tournament presented to you by the Provincial Government of Pampanga, of course led by Governor Lilia Pineda and Vice Governor Delta Pineda. Mapapanood po ang mga laro natin via Facebook ng Pampanga PIO at the Vice Governor Delta Pineda at sa YouTube channel din ng Pampanga PIO. Brent and I together with Ray Alaw and our courtside reporter Flo Del Agua. Kami po ang inyong nakasama buong weekend dito sa San Fernando, Pampanga. Here comes Rivera on the attack and a steal by Juan Magalang. What defense para dito sa Magalang? Kita mo yung palitan ng depensa na yun. Hindi palitan ng score eh, palitan ng depensa. Kaya nga sabi ko sa'yo, kung sino maganda ipapakita talaga at madiin yung depensa dito, yun ang mananalo. 35-33 is your score and there will be a dribbling violation para dito sa Juan Magalang. So kailangan din natin i-take note yung turnovers dahil hindi nga sila nagkakalayo. 7 para dito sa Minalin first at 6 naman para dito sa Juan Magalang. So kung sino ang mas kaunti ang turnovers, pwedeng yun rin ang manalo. Dito sa larong ito, nice fake para dito kay number 6, Matthew Dungo. And he is now with 8 points, I believe. Ganong kalaga sa kanila bawat possession. May kita mo, di ba? Bakbakan ng bakbakan sa depensa. Check that, 9 points para dito kay Matthew Dungo. And that will be a nice pass. And no good. Rebound para dito sa Minalenyo first. Here they come on the other end. Here is Rivera. Dancing. Rivera shoots the 3. And air ball. At pupunta sa Juan Magalang ang bola. Medyo minadali. Yes, totoo yun. Kasi ang haba pa. Para itira niya kagad yun. Tapos may depensa pa sa harap. Here comes Juan Magalang and that will stay with them with 20 on the shot clock. 4 seconds para maitawid. Nakailang tawag na ng 8-second violation sa larong ito. Kaya importante na maitawid nila sa halftime as quick as possible. 18 on the shot clock for Juan Magalang. And here they come. Saktong-sakto sa oras. 3 is up, 3 is short. At pupunta sa Minalenyo first ang bola. And their coach is telling them, nararelax, mahaba pa ang oras mo. Manarang yung tumira ng 3 points, medyo short lang. Here comes Rivera on the attack. Salazar, hand off to number 8, that is Matt Cordero. Dungo is fouled and he'll be heading to the line for 2 shots. 7:50 remaining, dikit na dikit pa rin ang laban natin ngayong hapon na ito. The largest lead of the game was 6 by Magalang. Nung lumamang sila kanina ng 33-27. Ngayon lang sila nakabante, di ba? And now, this is the largest lead of the game para sa Minalin naman. Because their largest lead was 3 only. Buong laro, dikit ang ating laban. Ang maganda ko sa Minalin, talagang hindi sila ni-stop na i-pressure itong Magalang. Yes. Talagang yung full court press plus man-to-man defense talagang hindi tumitigil dito sa larong ito. Here comes Juan Magalang on the other end. 2 points. Almost! Niluwa ng ring yun. Here comes Salazar. Bounce pass inside and the layup is good. Paul Rivera with a layup, and that is the largest lead of the game for both teams, 7-40-33. Balik sa Juan Magalang ang bola with 7:21 remaining. They were asking for a travel, no call. Laksamana, now he traveled. 7:15 remaining here in the third quarter as we take a look at the replay. Nice passing leads to a layup. That is your play of the quarter. Any comment, Press Ray?
Talagang wala nang masabi si Press Ray sa ganda ng pinapakita nitong dalawang teams na ito. Kung titignan mo, parang gusto ng Minali na tapusin na kaagad tong game na to. Aha, Diba? Talagang inaatake double nila. effort sila. Defense and offense, atake dito, tira dito. Pagdating naman sa depensa, full court press, sabay pagdating doon, 1-3-1. Mhm. Pero that is a play that they don't love as natawagan sila ng offensive foul on the attack. So 7:06 remaining, down by 7 etong Magalang. This young Magalang squad, very young, talagang mababa pa ang level of chemistry. Pero tingnan mo naman, nakikipagsabayan sa mga great teams dito sa Pampanga. What a spin! Nice pass inside. Kick out pass to Mikio Manaloto with the fake. The jumper is good. Dahan-dahan na namang linalapit. Nilapit ni Mikio Manaloto ang lamang, daba sa 5, 40-35. Here comes Rivera, dancing. Rivera on the attack, kicks it out to the wing. Number 22 yan, the spin, and stolen away by Juan Magalang. And there will be a foul. First foul pa lang para sa Minalin this quarter. Yun, ang ganda sana ng plano niya. Pag-ikot niya, problema, ang ganda ng pakita depensa doon sa harapan niya, kaya wala siyang magawa kundi umiga na lang, magpahingang konti, sabay baba uli. Tama. Mikio Manaloto on the attack. Kicks it out. Lost the handle. Manaloto inside. Nice pass. Laksamana jump shot. That's good. That is 3-point game. Stolen by Laksamana. That is Alain Laksamana. Oh, what a pass. Pero naagaw, mabilis itong Minalin pagdating sa depensa. Yes, kung makikita mo, nagkapalit na eh. Oo. Mas aggressive ngayon yung Magalang depensa sa kumopensa eh. Kaso, nandun pa rin yung effort ng Minalin. 5:45 remaining. Here comes Rivera, Cordero. Dungo with the fadeaway. He is fouled. So kapansin-pansin na lumilitaw na si Dungo ang leader ng team na ito. Yes. Sa kanya talaga umiikot yung offense ng Minalin. Pero sa Magalang, talagang lahat pwede mag-contribute. Pasa dito, takbo dito, lahat. Dungo at the free throw line. His first shot. It's no good. They are up by 3 at this juncture. Halos kalahati na tayo ng third quarter. So this is the type of games na talagang yung mental state na lang ng bawat isa yung magpapanalo sa inyo. Talagang yung mind games, kumbaga, Press Ray na nilalaro na itong dalawang kupunan na ito. All throughout the ball game as we see a foul called on Magalang. That's an offensive foul. Yes, tatawagan talaga. Depende kasi sa position kung paano ka i-screen. 13 foul on Magalang. And here comes Minalin on offense. Minalin first taking on the Juan Magalang Metong King Panyalong. This is your second game of our doubleheader. Kanina nga po sa first game, panalo po ang Apalit kontra Bacolor on a blowout. Fadeaway, Dungo. Foul na naman si Dungo doon. And the referees just called a technical foul on the coaching staff of Juan Magalang. There's some resentment on the call. 14 foul. Technical foul on Magalang for improper bench decorum. 40-37 with 5:09 to go. In disbelief yung buong coaching staff ng Magalang doon. Pero kung titignan mo, pag turn around niya, talagang sumabit May sa kanya. contact eh, oo. Pero tingnan natin sa replay. We will check on the replay. Yes, ito ang hinahanap ng official katulad nila Coach Alan Trinidad. Yung slow-mo natin sa replay. So, meron tayo niyan. Kaya mabilis makikita kung ano yung pagkakamali doon o tama ba yung call na yun. Technical free throw is good. Gaano kaya kalaking momentum shifter itong free throws na ito para sa Minalin? This can be a momentum shifter para dito sa Magalang, even sa Minalin. The free throw is short for Dungo. So some beautiful faces on the crowd. Ayan, may mga nagtatago na naman. Ano naman kaya ang meron sa kanila, Press Ray? Ito sa bumili sa SM. Dito tumuloy. And let's take a look at the replay.
on the bump. Foul talaga. There was some contact. Nilapit kasi yung katawan. Yes. Saka, tinat niya yung shooting motion, Yes. yes. 5 minutes to go here in the third quarter. Gonzalez on the attack. Gonzalez inside, floaters up, no good. Rebound para dito sa... Pupunta ang bola sa Minalin with 4:47 remaining here in the third. At take look, penalty na ang Magalang here in the third. Mahaba pa ito. So Minalin can capitalize, attack the basket, get some free throws, and they can stack some points here in this third quarter. Totoo yun, kailangan nilang gawin yun kasi 4 points lang to. Aha! And Dumo scores! Angat ulit sa 6 ang kalamangan ng Minalin here in the third. 4:27 to go. Here comes Juan Magalang. Manaloto gets it back. 10 to shoot. Ano kapansin ko sa Magalang, ang tagal nila ipasa sa mga nauna ng player sa kanila. And we get a whistle and a foul. That Nagkakaroon says- ng delay yung offense ng Magalang. So, third team foul. So, kumbaga, nai-stack sa isang Yeah. tao yung bola at yung opensa nitong Magalang. So, medyo nahihirapan sila makapaggawa ng kanilang mga plays. Yes, At yun dapat na makita ng mga coaching staff, maibulong kay head coach para, alam mo yun, bumilis yung flow, yes, ng laro. yung pace. Gonzalez for 3. That's off. Rebound for Minalin. 4 minutes to go here in the third quarter. That is number 22, Jerome Salazar. And now it is with Gab Santos. Santos with 10 to shoot. Dancing. Bounce pass. De Jesus will fire. Off the mark. Rebound by Gonzalez. At Pagulong-gulong dumudulas na si si Jesus De Jesus doon. dito. That's gonna be a warning for him. Miranda is fouled. That's Prince Miranda. At pang-apat na team foul pa lang yun ng Minalin, so it will be side out. Punong-puno ng physicality ang larong basketball ngayon dito sa Brenzigia Convention Center, and the fans are loving it, Pres Ray. Yun ang maganda eh. Ang gusto kasi ng mga coaches both side na tawagan yung mga, alam mo yung mga maninipis na tawag. Hindi pwede. Aha. Talagang kung ano yung nakita, especially tatlong official referee natin, may timing dun eh. Nampas ba talaga? Or may contact ba talaga? O wala naman? Diba? And plus the fact na playoffs na ang nilalaro natin ngayon dito sa Pampanga. And Miranda is fouled. He'll be heading to the line for 2 free throws. Hindi pwedeng malambot na may kukol mo eh. Magrereklamo naman din yung kabila, di ba? Aha. So, kailangan talaga clear, both Clear and side. inclusive. Yes. Yung tawag. Aha. At kailangan firm ang ating referees sa Totoo. pagtawag ng mga yun. Yung mga official referee naman natin, kung hihingi ng what they call this challenge, yung mga coaches. Officials, yes. Yes, pwede silang tumakbo dito sa pwesto natin dahil dito may slow mo tayo, may replay tayo na walang lusot. Tama. Diba? I-double check lang. Oh, gawin ng triple check para ma-sure ball. Yes, sir. And 2 misses. So medyo mabigat yung mga mintes na yun sa free throw. So kung pag-uusapan yung free throw, naka-17 free throws kanila ang Minalin in the first half. So malaking diferensya kumpara sa 2 free throw lang na nakuha ng Magalang the whole first half. Dungo. Travel yun. That will be a travel. Yes. So both teams are in the penalty right now. Nakaposisyon na siya. Pwede niya na itira yun. Ilinapit niya pa. Maybe draw some contact. Inside they go. Layup is good. Para dito. For Jeron Herrera. Baba ulit sa 4. Ang lamang ng Minalin and a steal. Mikyo Manaloto on the attack. He scores. Akalain mo yun, naabot mo ni Manaloto yun. Tama. Ang taas. Pasto. Grabe. Napatingala rin tayo dito sa ating nasa harapan natin kinapupwestuhan. At tatawag si Coach Nal Sagmit ng timeout. Magbabalik kami.
Take a look at this drive of the game. Talaga nga namang yung drive, tingnan mo, ni Mikyo Manaloto going all the way to the cup. Kung paano niya kinuha yun, grabe, napakataas. Talagang high up in the sky play para dito kay Mikyo Manaloto. From defense to offense, perfect para kay Manaloto. So yung transition, kumbaga, yung transition offense and defense. So may lang i-check din natin yung ating fast break points totals. Back into live action, 2:50 remaining, dalawa na lang ulit ang hinahabol ng Juan Magalang over dito sa Minalenyo first. De Jesus Dos Santos, now with number 5, that is Rivera. 8 to shoot para dito sa Minalin. Santos dancing. Santos on the drive. No good. Offensive rebound para dito kay Dungo. At mauubusan ng oras. Etong Minalenyo first. Nice defense by Juan Magalang. Hindi nakita ni Dungo yun na pwede niya nang itira. Linabas niya pa, kaya nabusan sila ng oras. 2:25 remaining. Pagkakataon muli para sa Juan Magalang. And there is a foul. They're in the penalty. So dalawang free throw para sa Juan Magalang. Medyo nakikita ko na kung ano nangyari, bakit nanalo itong Magalang sa amin na last shot. Dahil kung makipapansin mo, talagang hindi umihintutong Magalang para i-pressure itong Minalin. Tapos yung pagdating naman sa offense, talagang dinadahan-dahan nila ito hanggang sa makadikit sila. And right now, the lead is down to 1. And we are tied at 43. That is your 5th tie of the ball game. Tabla na naman tayo with 2:21 remaining. Talagang medyo nakakaamoy tayo ng magandang finish mamaya sa fourth quarter. Yes, parang baliwala kay Manaloto yung free throw. 2:20 remaining here in the quarter. Here comes Rivera on the fly. Denied by Miranda at nasaktan doon si Miranda sa block na yon. Here comes Aguas, is fouled and he'll be heading to the line for 2 more free throws. Yon, kung makikita mo yung nangyari doon, sa kabila, offense din yun na bumangga pero naka-establish position yung defender. Hindi talaga natawagan ng foul yun. Sa kabila naman, same. Maganda rin ang posisyon ng defender pero yung kamay niya naman pumalo. So may call na matatawag. So babalik sa free throw line itong si Aguas. That is Inigo Aguas at the free throw line at namintis niya yung unang free throw doon. Sa 3-point shooter to si Aguas, sa free throw medyo sumablit siya ng una. Kumbaga yung pulso niya ay para lamang sa 3-point shots. Pero kaya niya yan. Second Wala free throw talaga. is a miss. Sabi niya, sa 3 points na lang ako. Pwede ba ang free throw sa trust na lang? Pero meron tayong mga liga na nagbibigay ng free throw mula sa 3-point area. Depende. Oo. Di ba? One example is that Philippine Superliga, if I'm not mistaken. Here comes Cordero with a reverse. Lamang ulit ang Minalin ng dalawa. 45-43 with a minute and 40 to go. Steal by Minalin. Cordero, handoff to Rivera. 93 seconds remaining here in the third. Bounce pass inside. Passing. Dungo. Fade away. No. Rebound for Magalang. Laksamana. Balik sa Magalang ang bola with 1:20 remaining. Look at that full court press. Di natawagan ng 8 second doon. Sakto-sakto daw sa oras. Aguas for 3. No good. Rebound for Cambao. Cambao on the attack. Stolen away by Minalin. And there will be a foul. 2 free throws para talaga, dito. Foul talaga. Sa Minalin. Foul talaga. Matatawag po talaga yun. Yes. Tatawagan talaga ng official natin yun. Kasi mautak siya doon. Inangat niya yung bola dahil alam niya At na-attract niya yung depensa. Yes. Kasi nanggigil siya Cambao doon dahil gusto niyang atakihin kaso nawala sa kanya yung bola. So this will be 2 free throws para dito kay Adriel Marin. Marin in his first free throw. It's no good. There's your head coach para dito sa Minalin, Nald Sagmit. Second free throw is good. Talaga may napapasigaw sa likod mo. Kaya nga eh. Na-distract ka doon. Ano ba? Gusto mo tingnan? Ha? Gusto mo tingnan o gusto Okay mo na ako, first try. Lagot ka sa boyfriend, ay girlfriend mo. Shout out to you. Wow! Final minute to go here in the third quarter. Layup is no Wala good. pa rin. Ganda ng Babalik sa Minalin ng bakbakan. bola. Yung depensa ng dalawang kupunan natin ngayong hapon, Press Ray. Grabe.
Talagang both teams talagang papalitan Showing- ng magandang depensa. Yes. Holding their ground. Here comes Cordero on the attack. Cordero leaves it, kicks it out. Santos for 3. Air ball. Nilet go na agad ni Santos yung trust na yun. Kumbaga, Yes, tanggap na niya. pagtira niya, sabay nagpasab eh. Kaya lang, hindi ka lalabas ng coach. Kailangan ka pa sa loob Kailangan eh. bumawi ka, kumbaga. Oo. And the turnover, masyadong mataas yung pasa. Talagang para sayang bumitaw sa depensa. Alam mo, kung may ano lang dito puro depensa na lang pag-usapan natin dahil yun ang ginagawa talaga ng both teams. Shout out sa dalawang coach coaching staff ng kabila, coaching staff ng kabila. Both coaches ang ganda ng pinapakita sa depensa. Tsaka sila yung epitome ng sinasabi nating defense wins championships. There's a block. 10 seconds remaining. 15 seconds on the quarter and the layup is good. 8 seconds remaining lang. here in the third. Dungo. Foul. Foul talaga. With 3.5 remaining here in the third quarter. And the coaching staff of Magalang is not pleased on that call. But there will be 2 free throws instead para dito kay Dungo. Natulak naman. Matthew Dungo is at the line. First is good. Talagang medyo hindi na matanggap ng kabila na natawagan ng foul. Kasi ang ganda ng pinapakita ng depensa ng mga bata nila. That is right. Second at the line for Dungo is good. 3.5 seconds remaining. Baseball pass to the other end. Aguas receives, fires, and hits! At the buzzer! Inigo Aguas with a buzzer-beating hit. What a game! What a game! Yes! And at the end of the third quarter, dikit na dikit pa rin ang laban, 48-47. Let us take a look at the highlights from this third quarter. Talaga nga namang walang bumibitaw dito sa larong ito. From mid-range jumpers, nariyan yung mga tira nilang Samana, the crossovers, nice passing, Dungo with some hook shots. Walang bumibitaw. And take a look at this layup by Mikyo Manaloto. Ito pa, sa loob, yung mga reverse layups ng Minalin talagang napagandang pagbastan. And look at that, your score at the end of third, 48-47. Isa lang ang lamang ng Minalin. We are sure to have a fantastic finish. Back inside the Presidio Convention Center at mapapanood nyo po ang ating mga laro by the Pampanga PIO Facebook page and YouTube channel at sa Facebook page ni Vice Governor Delta Pineda. Once again, this is your 2026 Governor's Cup Pampanga. Layup is good. Lamang na po muli ang Magalang. That is your 8th lead change of the game. This is your 2026 Governor's Cup Pampanga presented to you by the Provincial Government of Pampanga, led of course by Governor Lilia Pineda and Vice Governor Delta Pineda. Yun ang pinapakita ng depensa ng Magalang. Hindi kami titigil hanggang hindi namin nakuha yung W na to. Pero ang Minalin, kailangan nilang i-reserve nila kanila, especially pagka tumuntong ang last 2 minutes natin dahil sobrang dikit na itong game na to. 9:33 remaining, so lamang na nga po muli ang Magalang. This is your 8th lead change and 5th tie of the ball game. Manaloto with the basketball. Mikyo Manaloto dancing, kicks it out to Aguas. Inigo Aguas just hit the buzzer beater kanina. 5 to shoot para dito. Bounce pass inside. Aguas, same spot kanina. No, rebound by Dungo. Matthew Dungo with another. Ang haba nung kami ng Dungo. Yes, yung reach. Kumbaga, wala na ibang makakakuha ng rebound maliban sa kanya. Yes, totoo yun. Sa haba niya. Tapos may height din yung bata. That is right. 8:58 remaining. Inside, floaters up. No good. Rebound para dito kay Mikyo Manaloto. Ang problema sa Minalin, may mga pwede na silang itira. Ayaw pa itira. Talagang naghahanap pa sila ng ibang options. Overpassing na sila. Yes.
Here comes Magalang on the attack. Mikyo Manaloto, the floater. No, rebound para dito sa Minalin. Here comes Minalin. Rivera on the attack. Fade away. No. Yun naman, post shot, di ba? Yeah. Aguas. Stolen. Throws it ahead. Dungo on the attack. Block was there. What a block right there. Sabi ni Flores, hindi lang ikaw mahaba ng kamay, ako din. Let us Tingnan take a natin. look at the replay. Nice step eh. Yung contact ando na pero look what's there. That is your block of the quarter. Meron pang 17 on the shot clock itong Minalin. Basta may ganun ka, no? Defensive player mo, talagang grabe manapalpal. Talagang hindi ka... Kumbaga makakatulog ka na maayos sa gabi. Yes. Rivera misses. Rebound by Dungo. Another rebound for him. Dungo gets it back. 10 to shoot. Stolen away. Laksamana takes off. Grabe. Balik sa tatlong kalamangan ng Magalang with 7:50 remaining. This is gonna be a fantastic finish, Press Ray. Kailangan umaksyon ng Minalin coaching staff dito dahil, or yung head coach na mismo dahil ang ginagawa ng Magalang, dinadaan-daan sila. Chance of defense from Magalang crowd. And they get another stop. Manaloto. Flores with the basketball. Back to Mikyo Manaloto. 12 to shoot para dito sa guys in blue. Manaloto for 3. No, rebound para dito sa Minalin. Medyo minadali ni Manaloto doon. Salazar. Floater. Yes! Paul Jazrel Rivera with the floater, and that's the lead is down to 1 again. Chance of defense dito sa Brenzy Gao. Mercado inside, and Laksamana misses. And we got a whistle and a foul para dito. Minadali niya yun, sayang. Subs are coming in. That is number 33. That is Jeron Herrera coming back in. Bumalik na rin si Prince Rivera. As we take a look at the replay, yung floater, napakagandang tignan and gets the roll. Kailangan, di ka lang magaling. Swerte ka rin dapat. Wow. Okay yun ha, pwede. Oo. Kailangan may buenas na Kailangan, tinatawag. may kasama na rin buenas yan eh. Totoo. Salazar gets it out to Rivera. 10 to shoot for the guys in white. Rivera inside, 5 to shoot. Salazar with 4. Salazar on the attack. He misses. Rebound by Mikyo Manaloto. Here comes Mikyo. Oh, what a pass! Masyado lang malakas. Una, binadali niya tumira sa 3 points. Ngayon naman, yung pasa niya, alanganin na. Una na yung mga white shirt. So, dapat doon, kinontrol niya muna dahil lamang naman sila ng isa. Yun yung mga pasang compare mo kay Nikola Jokic. Pwede, di ba? Talagang yung mga bounce pass from full court. Grabe. Yes. Cordero setting up the play. Cordero dancing. Cordero spins. Inside to Dungo. He scores! 9th lead change para dito sa ating laro. And the turnover para dito sa Magalang, Pampanga. 6 minutes remaining. This is gonna be a tough finish. Grabe naman yung mangyayari na yun. Kung ikaw ang coach, ang masabi mo doon, di ba? Talagang wala ka naman sabi. This is just a back and forth battle. Talagang whoever wins is very well deserved. Oh! Look at that! And the flex by Pingol. Adrian Pingol makes it a 3-point game. And a steal. Dungo. No! Rebound for Juan Magalang. And we got a whistle and a foul. Yan ang bakbakan, di ba? Agad walang pito referee, tuloy lang. What a game. Laban lang. Yes! What a game. Talagang walang bumibitaw sa mga oras na ito, Press Ray. Yes. As we take a look at this replay, nice passing. Talagang yung pasa nitong Minalin, talagang yun yung nagbibitbit sa kanila. Kumbaga yun yung standpoint nila, talagang unselfish basketball, kumbaga. Pero bago ang lahat, habang nagchat-chat sila ng defense, let's turn it over to Flo Del Agua. Flo? At habang nag-iingay nga itong mga crowd, kanina po, merong mga pasimpleng instructions si Coach Christian Santos
sa huddle ng Magalang. Sabi niya sa kanyang mga players, hayaan nyo na yung mga tawag kung hindi favorable sa atin. Hindi dapat kayo na-distract dahil andito naman kaming mga coaches to do our jobs. Napansin kasi ni Coach Christian na dahil nagpapa-apekto yung mga players sa tawag, nagiging over-focus na masyado yung galaw ng Magalang. Sa sobrang ayaw magkamali, hindi na daw nagagawa ng maayos yung depensa, lumalambot at habang nababawasan daw yung pressure nila dito sa Minalin, doon naman kumukuha ng kumpiyansa ang kanilang mga kalaban. Kaya paalala ni Coach Christian, regardless kung we feel na favorable man ang call sa atin o hindi, just keep on doing your roles inside of the court at kami naman sa labas ng court, gagawin din namin ang mga trabaho namin. Balik sa inyo dyan, Omen. Tama ka dyan. If you're a player, you gotta let your coach do your job. Talagang sila na yung bahala dun sa mga tawag ng referees kung hindi man paborable sa inyo. Just play on. Yes, correct. Kasi masisira laro mo eh. Pagka nag-focus ka sa referee, hindi siya laro mo. Total, yung mga referee naman, wala naman silang kakampihan dyan. Kundi kung ano niya makita nila, yun ang tawag nila. Ice tubig ang dumadaloy sa dugo nitong si Mikio Manaloto. Walang kaba-kaba para dito kay Mikio as he drains the free throw. Lamang na ulit ang Magalang. Totoo yun, kung mag-free throw siya, wala siyang pakialam sa mga nagsisigawang Tama. fans. Talagang dead ma sa bashers, kumbaga. Yes, alam mo naman, good or bad, is same publicity. Yes, still publicity para and Mikio Manaloto can be, malay natin, soon a pro. Yes. 5 minutes exactly. We are now in clutch time. So sa mga hindi po nakakalam, ang clutch time, pag less than 5 ang lamang in the last 5 minutes, that is a clutch game. And we are having a clutch game right now. 4:48 remaining. Isa lang ang lamang ng Magalang. Mikio to the corner. Herrera! Foul is called and that will be 3 free throws para dito sa Magalang. Ang sakit naman nun para sa Minalin. Di ba? Ang ganda na yung depensa nyo. Biglang kuha pa ng foul para lang maka-free throw ng 3. Wow. That is a lesson na kailangan matutuhan ng players. Kapag ang isang player ay nakapag-take off, nataas lang ang kamay. You gotta back out at kailangan. Huwag mo nang ipa-foul yung shooter. Kagaya niya, hinabol niya pa. There's the contact. That is a clear foul. Ang ganda ng point mo doon. Talagang dapat yun ang gagawin ng player. Nakita niya na patira na, tapos papunta siya doon. Ilagay niya na lang. Herrera on the first is no good. So we have 10 lead changes, 6 ties in this ball game. Talagang dikit na dikit. Second at the line is good and Magalang is up by 2, 56 to 54. Napakarami pa rin tao dito sa loob ng Brent Vigyao. Yes, yung iba nasa labas na lang para pag nag-uwian daw, mauna sila lumabas. Beating the traffic, kumbaga. Yes. Parang tayo mamaya pag pauwi na. Totoo yun. 2 out of 3, 57-54. Lamang po ng 3 ang Magalang with 4.5 to go here in this classic play-in matchup. In their last game, Magalang won by a game-winning shot. Tingnan natin kung ano magiging type of finish ngayong hapon. Pingol. Hands it off. And they will set up the offense. 12 to shoot para dito sa Minalin. 3 is up. Short. Rebound for Miranda. Yan ang maganda sa rebound ni Miranda. Sinecure niya muna in a steal. Santos. Rivera with the basketball. 18 to shoot for the guys in white. Nakita mo yung depensa ng kabila. Parang first quarter yung ginagawa nila. Hindi na papagod. Grabe, talagang yung energy, talagang binibigay na nila lahat kasi this might be their last game here in the season. Do or die, kumbaga. Totoo yun. Parang ibibigay mo na yung 110% mo. Yes. Hindi pa nga, 1,000%. Pwede. Oo. Minalin will have the basketball back with 14 to shoot. Flores na nahimik, pero kanina, grabe yung ginagawa niyang depensa sa opensa. You're right. Rivera with 10 to shoot. They go inside. Jumper, no. Rebound para sa Magalang. Mikio Manaloto throws it. Laksamana will take off. No! Balik sa Minalin ang bola. Santos has it. 3 on the way. No! Rebound by Inigo Aguas.
Napakalaking tres sana nun kung pumasok. Totoo yun. 3.5 to play. Aguas drives, kicks it out to the corner. Baseline jumper is up. That's no good. Rebound by Flores. He puts it up and in. Narinig ako ni Flores. may rebound na siya. May Umiscore pa. points pa. Woo! And this is a 5-point lead for Magalang. Stolen away! Manaloto will set up the offense. 3 minutes remaining here in this one. Flores inside. Herrera scores! Timeout, now submit. This is the largest lead of the game for Magalang. 7-point lead. But Herrera is cramping up, down bad. Yes, nakalimutan siya ng mga kampi niya. Oo. Nagtakbuhan. 61-54 is your score. We got a ball game in our hands. Back inside the Brenzigua Convention Center. 61-54 is your score. Lumamang na ng 7 itong Magalang. Late in the stages of the fourth quarter. Anong kailangan gawin ng Minalin dito, Press Ray? Kailangan nilang bumawi sa depensa. Kasi ang Magalang walang ginawa or hindi humihinto. Tumakbo, dumipensa, i-pressure sila. So kailangan gawin din nila yung ginagawa ng Magalang. Kumbaga, play their brand of basketball. Here comes Rivera on the attack. Block was there, but there will be a foul. There will be a technical foul called, and I believe he's ejected. That's head coach Gilmon Jaramilla, and I think he's ejected. Natawagan na sila ng technical foul kanina ng first half. Let's confirm it. 61-54 with On head coach Gilmon Aranilla. Coach Gilmon Aranilla out of the playing court due to 2 technicals. There it is. That's the confirmation. Coach Gilmon Jaramilla just got tossed. He's out of the playing court. He just got ejected after 2 technical fouls, Press Ray. So talagang kailangan control ng emotions. So gaano kaya kalaking momentum shifter ito para sa Minalin? Siyempre, kailangan mag-step up yung natitira nilang assistant coach, di ba? Kasi ang bigat ng call na yon. Yun ang sinasabi ko kanina pa. Tingnan muna nila kung anong side ba para magreklamo or bawi na lang sa depensa. So once again, the call was Coach Gilmon Jaramilla will be ejected due to 2 technical fouls and that resentment to the call kanina. 2:40 remaining, mahaba pa ito, 7-point game. So ito, Minalin having some discussions on their bench. Sinasamantala nila, free timeout ito eh. Kasi ang ganda naman ng ginagawa ng Magalang, lalo na sa depensa. Opensa naman, kayang-kaya din nila ang Minalin dahil nakikita nila na hindi na masyadong dumidepensa itong mga player na Minalin, hindi nakakababa agad. So dapat doon na lang nag-focus sa mga coaches. 7-point game, so there will be technical free throws. So there is some discussions with the referees, our coaches, and our technical committee. So believe din tayo din sa ating technical committee. Talagang yung patience ang kailangan para pag-handle ng mga ganitong type of games. This type of clutch games, playoff intensity. Talagang hindi nawawala. So Santos at the line. His free throw is good. Total, lamang ka naman. So, sigawan mo mga player mo na depensa na tayo, bawi tayo.
That is right. Babawi yung referee, sigawan natin na ref. Di ba? Hindi yung parang mali pa yung tawag ng official. Kaya talaga matitechnical kapag ganun. So you can argue with the call, Yes. pero kailangan with respectful manner pa rin. Correct. May timing dun eh. Pwede mo naman tawagin eh. 61-56 is your score. Nakadalawang free throw doon ang Minalin of that technical free throw and one of the shooting foul. Chance of defense here in San Fernando. 2.5 to play here in this ball game. Miko Manaloto. Manaloto to the corner. Back to him. 10 to shoot. Mikio sends it. Hey! A three! Ang bigat nun. Inigo Aguas with the three. Ang bigat ng binitawan ni Aguas na yun. And now it's an 8-point lead for Magalang, the largest lead of the game by any team in this one. Wide open in the corner. No. 2:05 to go. And Aguas secures it as we now enter the last 2 minutes of this ball game. Yes, hindi mo kailangan magmadali. Aguas inside. Floater for Flores. No. Put back. No. Fouled. Ayan, kagaya niyan. Tinawagan ng foul. Tapos, muntik na naman silang mag-react. Di ba? Pero pabor sa kanila yung tinawag na yun. Yes. Dapat, talagang tingnan din nila. Dahil sa ingay siguro, hindi nila marinig, di ba? So 2 free throws for Flores. His first is good. Walang kaba itong Magalang pagdating sa free throw line. Especially pagdating ng crucial. Yeah. 2 minutes, di ba? 9-point game. And we are seeing some fans heading for the exit. Mahaba pa ito. 2 out of 2. Yes, nakabawi sila ngayon. Sinisigawan nila, uwian na daw. Magalang up by 10. 1:40 remaining. Here comes Santos. Rivera back to Santos. He fires up the three. No. Fight for the rebounds. Secured by Flores. Mikio Manaloto. On the attack. Strip and stolen. Counter steal. At babagalan na ng Magalang ang possession. Stolen by Minalin. Here comes Rivera. He'll score. Quick bucket. And the lead is down to 8. 66-58 with 1 minute and 11 remaining dito sa ating ball game. Magbabalik kami dito sa Brenzigio Convention. Balik tayo dito sa loob ng Brenzigio Convention Center. It is 66-58. Our game reset. May isa pa pong timeout magkabila ang teams. So pwede pa nilang gamitin just in case a miracle is about to happen. 66-58, 111. Pwede pa ito, Press Ray. Ang maganda doon, talagang yung mga tao na mga fans ng Minalin umalis na, may mga natitira pa rin. Bang! Diba? Sorry! Sorry to cut you off! Kaya lang ang masakit doon, talagang yung basketball para sa Magalang na. Inigo Aguas with the dagger and the foul is called. Dalawang free throw yun para kay Vasquez. Huge shot by Inigo Aguas. And now fans are starting to head for the exits. Biglang bumitaw yung Minalin Aha. dito sa last quarter natin, especially 5 minutes na natitira. Talagang basang-basa ng Magalang yung basketball na nilalaro na itong Minalin. Kaya nga pinag-usapan natin kanina, di ba? Parang nakita na natin yung nakaraang game nila kung saan nanalo ang Magalang sa Minalin. Dahil yun ang nakikita nila. Ito, kailangan depensa natin to, sipagan natin to para makuha natin yung W. Yun nga ang ginawa ng Magalang ngayon. Defensive game ang pinakita nitong dalawang teams at kung sino na lang pumutok in the final minute, yun ang magwawagi. And in this case, it's Magalang
with the huge explosion here in the fourth quarter. 34 seconds remaining. Manaloto on the drive to the corner. 3 is up. Air ball. And there will be, that will go to Minalin with 21 seconds remaining. Ang laking bagay ng Flores sa Magalang team. At yung mga big shots ni Inigo. Totoo. Ni Aguas rather. 18 seconds remaining. Rivera puts up the 3. That short offensive rebound taken away by Magalang, and that will do it. Magalang with the fourth quarter explosion like no other, and they are advancing to the semifinals of this 2026 Governor's Cup Pampanga. What a finish, Presley. Grabe. Yung game na yun talagang kung sino yung matibay. At ang matibay doon ang Magalang. Yes. At talagang pinakita ng dalawang teams na ito yung puso ng magkabilang kupunan. At gaya nga nung sinabi na, gaya nga nung nabanggit kanina ni Flo, bagong team pa lang itong Magalang. At talagang pinakita ng kanilang passion. But your final score is 69-58. Panalo po ang Magalang kontra Minalin, and they are advancing to the semifinals. Pero sa ngayon, habang hinahanap pa ni Flo ang ating best player of the game, any final thoughts, Presley? Nakakatuwa itong Magalang team. Sabi mo nga, ilang buwan lang sila magkakasama. Pero alam mo yun, hindi sila bumitaw hanggang dulo. Ang malupit pa doon, talagang yung depensa nila, mas tumaas nung 5 minutes na lang ang natitira. Kaya nakuha nila yung yung to. Bukod doon, yung mga coaches talaga nila, talagang gustong manalo eh. Pero tingnan muna natin kung anong sabihin dito ni Flo or sa best player. Let us now turn it over to Flo Del Agua with our best player of the game. Flo, sinong kasama mo ngayon dyan? Salamat, gentlemen. Alam niyo, pinag-uusapan natin na nung una pong nagharap ang Magalang at Minalin, natalo po ng Magalang due to a buzzer beater. Alam niyo po ba kung sinong pumasa nung basket na yun? Ito pong nasa tabi ko, and ngayon, siya naman po ang ating best player of the game, Mikio Manaloto with 18 points, 8 rebounds, 5 assists, and 2 steals. Very much celebrated by his teammates. Mikio, nung unang nagtapat kayo ng Minalin, hinintay nyo muna bago mag-last 2 minutes para maka-buzzer beater kayo ng 0.6 seconds. Pero ngayon, sa kalaunan pagdating ng second half, hindi na kayo pumayag na makalamang pa yung Minalin sa inyo. Simula pa lang. Opo. Ano po? Ayaw pa namin mahulog. Ano po sasabihin ko? Medyo speechless si Mikio. Pero Mikio, para mapadali na lang natin, itong ganitong klaseng confidence, paano mo dadalhin na ngayon, papasok na kayo sa semifinals? Kumpiyansa lang, kumpiyansa lang. Ano lang? Depensa lang, depensa. Singkakapal lang ng lupa. Mikio, this is your chance na batiin ang mga kababayan mo sa Magalang at mga sumusuporta sa'yo. Po? This is your chance na batiin ang mga kababayan mo sa Magalang at mga sumusuporta sa'yo. Shoutout kay San Nicolas Dos. Yan. Aporo pamilya ako sa... Ay, shoutout. Karasaga ako yan. Maraming salamat and congratulations. See you sa semifinals. Once again, Mikio Manaloto, our best player of the game. Gentlemen, balik sa inyo. There you have it. Thank you very much, Flo Del Agua, and thank you for joining us this whole weekend. Once again, your final score is 69-58. Panalo nga po ang Magalang kontra sa Minalin. Your best player of the game once again was Mikio Manaloto with 18 points, 8 rebounds, 5 assists, and 2 steals. So, Presley, any final thoughts on these 2 games ngayong hapon na ito? Grabe nakakatawa yung in-interview. Hindi niya pala alam na panalo na sila. Para dating sa kanya, talaga maglalaro lang siya, enjoy niya lang yung game. Pero nakakatawa yung batang yun. Parang hindi niya in-expect na meron pang interview sa dulo. Ang ganda ng ginawa ni Manaloto na yun. Tapos best player nga siya. Tama yung sinabi niya eh. Nanalo sila dahil sa depensa. Ito namang Minalin, talagang bumitaw lang ng huli. Lalo na ng 5 minutes na lang natitira. Siyempre, shoutout natin itong Magalang na to sa ginawa nila. Especially Flores Pilip ako sa Flores na yun. Grabe yung tulong niya sa team niya. And those big shots by Inigo Aguas in the end game. Totoo. Kaya shoutout sa Magalang at sa mayor nyo. Congratulations po. Mabuhay po kayo. And thank you very much, Press Ray, for joining me in this 2 days na grabe yung quality basketball natin dito sa Pampanga. Totoo. Siyempre, shoutout ulit kay Governor Lila Pineda
and Vice Gov Delta Pineda. Maraming po salamat. And nalalapit na ang pagtatapos ng Governors Cup Pampanga, but now stand by for social media for more schedule updates dito sa paparating na finals. Once again, your final score is 69-58 for Flo Del Agua. For Press Ray Alaw, ako po si Brent Anaya. Ito po ang Governors Cup Pampanga. Magandang hapon, Pilipinas!